Kanto pulo sa malipatan, anak ko, tigin na singkot mo. Kada kinagagat mo kan. Kada mo isa lang sa uking gagamabang ka, anak ko. Tinapasamak ading kat timawag da kanyami ti mga 12:30 agdartaray deti balasang ko nga nagkatkatok jay kwartumi ninalim po ngatan ka mga agasawa tadete kanu barumi ang damot di jay anun nadisgrasya met jay balaka doon yung tiam iso nga nagikisa kon apay kat agkakadwa kayo kuna tati amok, idi tinawagak dete, anak ko nga babae, idi baga nang ada kami tiruar, nagkapkape, kadwa da je barok, ta talaga nga, nukunak nga rimor dete, anak ko kat kadwa na isuda, nukunak nga rimor je babae, agkakadwadan, ta, permi nga ruti singad ng agkakadwa mo't deng, numakitam, dagiti popos takot, pasari mapandata Robinsons, aglugan-lugan ti, digitay pagluganan ti ubing, kas Jada. Iso nga di mininamnama. Nga dadjayin. Balaka dun. Ay haan, ambulansya ti imay. Ambulansya ading gagangay lang, DJ shock nila kay ko. Siyempre, apo na tayo na. Siyempre pulsuan na mo. Ito na, nakarawan na DJ Rupa. Siyempre, nadurduran ko na nakita. Interaction ti ano nga dito, awan pa iti ambulansya. Awanan ko na, naawan kay barukon. As much as possible, lakat dito, nukayang pa nga isalbar, wanwan. Kaya't nga tarayin, jay lugan, ng iparit milata. Kasla ko man, isunahan ng amon. So nga, sir, pigilan tayo man, madit, kung nila kayong, kung na, inuray mi mat talaga di ambulansya ading, so that nang ikarga. Ma'am, para kanya yung kakaibat nga nagkurang yung mamagkulang kayo. Ay haan ading, nutay kunak nga aglilibas, agkalay at dapay, ilakan mi pay, tapno lang agnakem da ading apo, kapigsa ti anuda. Ura ilimong mupay tamuto, ay ura ilimong mupay ti tulbek, maandar da ading ko, maandar da nga awan tulbek na. Kastat kalaing ti ubing tatta. Ma'am, hindi tayo po ito, paano tinakot yung panagsalita yung pagdating ba? Ala ko, hindi nag-close kami, adi. Nagkarwash na pa ilang papa na, naginaw pa ilang ijay karinderya. Timultulong pa ilang kanyami. Ngayon, nung kami daduma, umuna da kami nga talawan, agawid da dito yung balay, da kami kanila kay tinukunak ko mga no closing remarks ket pang closing remarks kami digiti maipak ni nga dadumang ket da kami ti talaga nga agipak dumano nak dito balay timunak nga nakita nga awan deti balasang ko tinawaga kon ayan nyo kuna DJ ada kami ti pagkapyan kuna na nagluganan nyo nga rod kuna nag-tricycle kami mama kuna na ta usually nga min ading nagkapkape di kwa adda pa lang namin di may isang kasinsinda nga dati lisensya na kotse dano kwa uno ano masango mi itulod ni papa da nga mapan iso nga di na magkuapay nagluganan nyo nagtricycle kami DJ pinangibaganan nga nagtricycle kami amok nga isudan tiag kukuyo ngamahan gayam ta sa balit ruta na ading napan ka DJ girlfriend na awan babalawon mi awan kasi among ti ubing. Awan talaga, babalawin mi ading. Siguro nagkurang kami. Yung talaga nga, hami amo. Impakat mi. Yung nga rod pa'y mabalinan tayo ading. Awan. No, lagi pa tayo ti napalapas pa. Ano hindi mamiss mo? Ay, mamiss ko aming kanya na. Kasi ni Prince, i-present na ading naringgur ham nga mabalin nga hamo nga madlaw ti presensya na kulit nakasut-sutil nga ubing tumayab dagiti kaldero mapanak kami kigtutan tumayab Kasi siya, Uray, dagiti gagayim na adin talaga nga
adot kagay yun na. Tingnan niya ti ayan natan na lugar. Ayan mo anak ko. Alak sing-singpot ka kang kanayon ta danak tula sila lagit king ka. Kanto pulo sa malipatan anak ko ti kinasingpot mo. Kada kinagagat mo kan. Kanawin sa lang sa uking gagamabang ka anak ko. Nagato timbatin ganyan kasakit kinagam mo. Dagmata mo sa pakapasama ka man anak ko. So nga apunay ka na anak ko tapimanaw ka mo kanyami. Di ka mo lang naasi kanyami nga panawa mo anak. So nga, nabuanak kayo. Ito lang may bagaking kaya ayatan ka una, ayatan da ka. Pambantayan na kamto anak ko. Karkararagan na kamto. Uno naman sa dino tayo mga lugar. Hindi ba kang dubulot palipatan? Sir, masalusog. Walang anak ko maiarap ako. Ngardarapap na sir, yung bagbaga kanya, papang ko na nag-graduar ako, grade 12, kaya titag PMA, nag-test di bagyo, kung na alawan anak ko, suportaran da ka, kung na manyaman tiket mo, may tadtuking ka, kung naklalay ng malaki, di kang kanayon sa eskwela. Kung papang, kitaam sakto, tag first honor ka da ito'y kung na napay sir. Kung nagsingko nga uming, so nga, sakbay ti mauis ti biyag na sir. Hindi pasukan, kumbaga na day dyan, di kan, papang, may namalik, inangaw na, mga mampay na day dyan na baka hindi kan, di ko na, nagpaikabil timi sa electric pan, dyan eskwela, papang, kunana, may namalikan timi sa electric pan, tayo subject mga taramnan, napang inikan sir, dinanuna, dinagawi din, nalpas klase na agragrag sa akin, papang narami ko dyan electric pan, ay nadagite, dadahay ng electric pan nga upat ko na adagtada ako pataramidak bayadan nak ti 150 ti may sar tatan sir tinarimaan na mutde dyan nalpas na amin isudag ito itatan ni susaran na nga nakamansayag nga pag electric pan di bisita ng piman nakagagagang ube buo na yun kung kunakaroon kanya na so nga may kawakam kanya na nata agparpar ina mga kanayan, nagparang dyan ti kutse derabi impurakan nakpay labakaran na nga tayo sasaron na. Tapos sa panasin dyan dagita gasol kada patay-patayin ta silaw, lokatan na dagita pagurasan, iriga na dagita ruangan. So nga dati pala nga mok dati anak ko, likaw pala dito isa. So nga, tas na dati ang natay, dati lang abay ko. So, dito natin makunak, sir. Dahito'y adama kiti sagsagot kada kayo ni Ma'am Aida ganuti si Alexander iti Hawaii, RHVA car rental iti Ili ti Vintar. Kap Brian Kasabay iti Barangay 14, San Gregorio, San Nicolas. Ma'am Emily Wasay Baldonado Mandapat iti Guam, USA. Kap Dennis Aliado iti Barangay 18, Bingao, San Nicolas. Esmin Halo-Halo iti Barangay 20, San Nicolas. Kadagiti sponsors, Diyos unay ti Agnina.